Ayan. Puto Kalasyaw at saka tubig ni Kuya. Ayan, si Kuya. Meron din siyang ube. Dito may gusto mong ube. May piso rin po. May pera ka dyan? Papunta kayo saan sir? Bulinaw. Saan mo? Agabagatan. Abagatan. Umbrella Rock. May pera ka? Magkano yan? Lahat? Bali 300 sir. 100 na rin po yung ako. Ano na po? 300. Sa pula na. Pakihawak ko yan. Salamat po. Salamat. Masarap yan ha? Bago. Opo, bagong-bago. Sige, punin ko muna itong mga isda dito. Ito oh. Pusit. Talaba sana eh. Talaba. Magkano talaba? Magkano yung talaba? 100, 150 to 55, 100. Gigis ano? Totang gigis. 3 days more. Sampas. Talaba? Talaba sir, halimbawa sir. Yan, piling ko sir. Pagka ang talaba bossing, mamaya ko kakainin, pwede pa yan ano? Pwede 3 days yun sir. Hindi ba Kahit masira? 3 araw yan sir. Ha? Bago na yan. Babalian lang ng mainit na tubig ano? Opo, mainit na tubig. Pwedeng steam. Pwede din pong ihaw. Magkano isang ganon? 100 sir. 200 po yung pangalawa. Doon sa sir, 350 sana sir, 300 na lang. Doon sa blue. yung blue sir, pareho lang sir. 300 na lang din sir. Tapos yung pinakamalaki sir, 500 bigayan ko dyan sir, 450 mo na rin. Ang arosep? Ang arosip sir. Arosip mo dyan, magkano arosip mo? 150 po kalahati sir. 75 po. Ikot muna ako doon ha? Sige. Limasag sa lakitok, sir. Aray ko. Magkano ang talaba? May tag 150 to 150? Doon 100 lang. 50. Maliit yun, sir. Yung yun ang 100. Ito 100. Sige, ikot mo na po. Tapa. Ito. Talaba. Sir, yellow pin, sir. Magkano pong talaba nyo? Talaba po, 100, 200, 300. Pagka aabot pa sa gabi to. Opo, 4 piece po yan, sir. Ay yung mga hubad. Hindi niyo po lagay sa... Nakuha ba yung charger ko? Magkano ito, sir? Dalawang piraso. Pero hindi pa luto yan, ano? Hindi pa luto. Dito po. Iluto niyo pa, sir. Gawing kilawin. Sige, ikot ako. Kausapin ko lang si Mrs. Yellow pin, sir. Scallop, halaan. Yellow pin, sir. Scallop, halaan. Talaba. Ano sa kanila po? Ito, masarap to. Oh. Alimango. Alimango, sir. Ito. Scallop, sir. 100 lang. Pwede bang iihaw yan? Ihaw. Sir, ihaw yan, sir. Kaso mamayang gabi ko pa aluhin eh. Hindi kayo Buhay masira. pa po sila, sir. Kahit bukas pa. Tele. Baka masira. Hindi, sir. Buhay pa ba to? Opo, buhay pa yan, sir. Ako kuha lang. Kuha lang. Alimango, sir. Ano ba? Wala kayong ano? Ang tawag dito? Yung mas mababang uri dito? Tahong, tahong. Ay, tahong. Tahong. Ay, ito pala tahong. Magkano hong tahong? Saan ba? Daan? Sariwa ba? Opo. Mura, ano? Sandaan? Malalaki ba? Opo. Ulam na ito pala. Malalaki na kayo ko po. Taba. Napaw po. Ito. Teka ha. Ano ba? Saka sa? Teka ha. Yellow pin. Ano ko yung... Asan yung yellow pin mo? Magkano yellow pin? Kuha ka na lang po. Ha? Kuha. Ano bang
Hindi naman sariwa. Sariwa yan, sir. Oo, bago yan, sir. Ha? Tignan nyo na lang yan. Wala ba nang bibilang yelo dito? Meron na. Ha? Meron na. Binigyan mo ko yelo, bibili ako ng Sir, puto ka lang. May ice box din. tinitinda. Magkano yung ganong ice Yung, box? yung maliit, 150. Tapos yung pahaba, 250. Tapos yung malaki, Yun ng 150. Opo, yung maliit. Sige, sir. Sige, kukunin ko yung sasakyan ko ha. Ah, sir. Nakakahiya dun. Kaya na ako. 100 na lang yun. Yung styro. Sir, hindi po sa akin. Ha? Hindi sa akin. Hindi pa masisira to? Bibigyan mo ko yelo. Opo, bibigyan na lang kita, sir. Try mo na yun. Maraming yelo ha. Kasi Oo. mamayang gabi ko pa baka masira. Sayang. Lalagyan ko po. Teka, kung yung sasakyan ko. Sir, tubig, sir. Meron na po akong nabili dun. Ayan na lang? Oo. Lahat na yun, sir? Tignan mo muna. Baka masira eh. Hindi masira yan. Hindi po, basta lagyan natin ng ice, sir. Akin na dito na lang yun, eh. Bigyan mo na lang ng 80 yan. 80. Saan daan mo? Ha? Kahit na to. Hindi 2 kilo ba ito? Lalabas Wala. Oo nga, ano mo, ito yellow pa yung hindi ka. Yung sariwang-sariwa to, sir. Red pa. Yan. Oo. Yan o. Teka. O, 1 kilo na lang yan. 1.4. May sira pa yung iba. Oh. Yes, yes. Ha? Pero lalagyan ko. Lagyan mo na ng ice. Hindi, kukuha ko ng ano mo. Opo. Yung 150 ba yan? Opo. 20 na lang yan. Like, ayun o, 150 yung box. Lalagay ko na dito? Sir, ko, hindi lang. Oo, sariwa. Hindi sariwa eh. Ayun, nakita mo. Oh. Sariwa yan. Red na kare. Talaba. Magkano yung talaba kay ate? Talaba, sir. Ano pa? Ano, may 100, may 200, may Pahingin 300. ice na marami. Nilagay ko na po dito. Konti lang yung nilagay mo eh. Kukuha pa akong ano. Sir, Talaba. bawal lagyan ng ice. Mamamatay. Ah, okay. Teka. Ano? Tahong. Isda. Isda. Nakakuha ka na sa Escalo. Magkano ho yung alimango? 750 sir. 1 kilo po. 750 isang balot, itang ganito. 1 kilo po. 1 kilo to? 1 kilo pa baka dalawang 750? Mahal eh, no? Pero ito, naman ako 700. Pwede naman kalapis. hindi ba masasira ito? Hindi po. Magda naman ako 700 kahit namili kayo dun sir oh. Ayun oh. Dun sa ano. Puro lalaki ata. Hindi po. Karamihan po babae sir. Kung gusto niyo ng babae, pwede. Pwede kung mamili puro babae dun sir. Pwede yan, 500. Ano? Wala. Kawawa naman. Kawawa naman po. Lalabas mo. Nakakunan din ako sir. Kaapula. Ano mo, nandito kasi ako sir. Pag sa gabi ko iluluto, buhay pa yan? Buhay pa po. Basta ako sa nilalagay sa Magkano kilo? Magkano isang kilo? 750 po. 750? Opo. Huwag ilalagay sa yelo? Opo. Opo. Kahit talaba, bawal din po. Kasi mamamatay po kasi sila sa ilalim ng upuan nyo sir. Mangangamoy sa sasakyan. Ay hindi po, wala pong amoy ang alimango sir. Kahit po talaba, malinis po ang talaba dito sir. Isang kilo, ilang piraso? Depende sir. 3 kay 4. Ganun lang? Magkano yan, ate? Magkakalat naman sir. Ganun talaga. Puro babae.
Magkano? 750 po. Pag ano, hindi siya mataba, sir, magkaan, mga 5-6. Pwede na 600 mo. Magway naman ako 700, sir. Ha? 700 po. 1 kilo lang siguro. Kulang pa to. Kulang pa yan, dalawa. Ako, hindi naman mataba yung kinuha ni ate. Hawakan nyo nga, Neng. Mataba. Walang 1 kilo, oh. Bitinti, yung medyo Bitin, malaki. oo. Mama, yan ang pin, ma'am. Sir, Kano come sa on. yellow pin? 200. No, 150. Wala pa siya. Ay, mama. Okay na yan, 1 kilo. Tawad na yun. Medyo maliit eh. Okay na yun, tawad na yun. Ate, tignan mo nga, ate. Lagay mo ba? Ayos mo, lagay mo sa ano? Plastic. Huwag ka. Namumumunan din kasi ako sa... Tawad na yun. Tawad na yun. 750. Ano? 700. Nalabas siya. 750 na lang to. Oh, 750 na yan, sir. 750 na yan. Tapos kukuha pa akong talaba. Ang talaba ilan Oh, po? then magiging 700 na lang yan. Akin paurong kay sir, ay. Layo pa ng pinanggalingan. Saan kayo galing, sir? Galing akong Dubai pa. Parang lang mga kakain Ay, ng... Dubai daw sa galing, din. Yung Hindi, teka yung... Magkano yung ganun? 200 lang, sir. Malalaki na yun. Eh, nalaglagan eh, 150 na lang. Ay, wala, sir. Ay, 200 lang, sir. Magbaga ng ano lang, sir. Mahirap po kumita, sir. Magkano yan, te? 200. Doon, medyo mas malaki dyan. Malalaki yan, sir. Malinis na yan. Babalian ko na lang. Ayun mo, ate nahulog mo. Oo, sandali lang po, sir. So hindi ko lalagay sa... Guys, pati po ito. Pati po yun. Mangangamoy yan. Iluluto niyo po ba yan agad? Bukas eh. Mamayang gabi. O pwede naman po ipatong nyo lang ng ganun. Kaso, mamamatay na siya. Mas Ay, maganda hindi. yun. Sige. Ito wag nyo lalagay. Hindi nyo makakain. Hindi lalagay. So magkano to? 750 plus 200, 7, 8, 950. 950. Tapos meron Nabayaran na yung tahong? Hindi pa. 950 plus magkano yung tahong? Magkano yung tahong? Magkano daw yung tahong? Sa 1.4 day 120. 1.4, may 100 lang yun eh. 480, ay 180. Plus 180 tapos 180. yung box, 150. Oh, eh yung... 150. Tapos di pa ako binigyan ng yelo. 1,280. Yelo. Meron na, sir. Ayun na, may yero na yun, sir. Tignan ko nga yung yelo. Eh, bibili sana ako ng yellow pin. Sir, yellow pin sir, malalaki. Sino ba mas Nasa yellow pin ganda? nyo eh. Ano gusto mo sir, maliliit? Ayun o, mas Pang ihaw lang kasi nilalangaw na yun eh. Ayun o, walang langaw, nasa tubig pa. Sariwang-sariwa talaga to, sir. Sarap ba ihaw yan? Opo. Ito yung dabis na iyaw tapos kilawin. Gawin. Yan na lang ilan. Lalagyan ko pa ng ice yan, sir. Marami pa akong ice po. Isa lang, kuha ko isa lang. Isa lang. Oh, magkano isang kilo niyan? 150. Okay na yan, isa. Tapos palagyan nila ako ng ice. Pero hindi nalilito. Ano yung aligi? 120. Ha? Yun oh. Aligi yun? Totoong aligi o may food color? Talaba po, 200. Hindi, ano po. Ikaki na yun. Binibiliran lang po nila. Tapos ano nakuha? Ice box. Yellow pin. Magkano yellow pin mo? 120. Lahat yan? Baka hindi na masara yan. 120 plus 150. Na ba? Teka lang po, madam. 150 box. Tapos tahong. Yung tahong, 140. Yung tahong. 140. Bawasan mo, hindi na naman nasasara. Tama. Double check ko ha. Tutulong yan sir. Ay. Crabs, talaba, yellow pin, box tahong. Basta tatlong klase lang sa amin.
Ubus na ang pera. Hindi po sir, maubos malaki yung sahod sa Dubai. Hindi ah. Kargador lang tayo. Dubai, sir. Wala bang ano dito? Karating nyo lang, sir. Yung may ano. May, ang Yung tawag chocolate. chocolate. Oo, sige, bibigyan kita. Ay, magbigay kayo sir ha. Paano pag binigyan ko kayo mag... Hindi, ano, sasama na ako dun. Simple na lang. Lagay ko plastic. Aso nasa likod data Ay, eh. hindi. Sasamahan ko kayo sa pagkuha. Ah, sa Sa atin. ilalim. ano, Ba?